Hello guys! Ang lulutuin kong recipe ngayon ay ang buttered shrimp na binabad ko muna sa Sprite for 30 minutes. Ito ang ating mga ingredients. Oyster sauce, butter, Sprite, cooking oil, bawang at sibuyas, celery leaves, asin, black ground pepper, gagawin, tunawin muna ang butter. Ilagay ang bawang. Sunod ko na ang sibuyas isa. Next, ilagay ko na ang shrimp. Hintayin muna natin siyang kulay orange na siya. Ilagay ko muna siya sa isang. Ngayon, ilalagay ko ng oyster. Yung kanina, nakita sa pagkakobi. Bigyan ko na rin siya ng salt, ground pepper, celery leaves. Pangalis din ito ng lansa, kaya maganda rin itong celery leaves. Takpan ko na. Ito na ang finished product.